Mula sa isang malapit na kagubatan, lumitaw ang isang lalaking nakasuot ng mabalahibong damit na hayop na may bitbit na baboy ramo sa kanyang balikat habang ang isang babae, na tila kanyang asawa, ay nagpapaapoy sa bakuran. Pinagmamasdan niya ang kanyang dalawang gubad na anak na lalaki habang naglilibang. Ang kanilang bahay na kogon, halos kapareho ng hugis sa bahay na nyebe ng mga Eskimo ay may iisa lamang na bukasan, isang pinto na tila namamasa madilim na loob ng tirahan. Walang bintana ang bahay. Ito ang nakikita ng mga tao sa kanilang isipan nang lumabas ang mga ulat na ang mga artifact na mga 3,000 taong gulang, ay natuklasan sa isang limestone cave sa Barrio Batubacan, Sorsogon. Hinala nila na ang unang taong kuweba ay lumakad sa Bacon libo-libong taon na ang nakakaraan. Ang mga artifact na binubuo ng mga burial jar na may mga buto ng tao ay buo, mga kagamitang bato at inumang tasa na ginamit ng mga unang naninirahan sa kuweba ay natagpuan ng isang pangkat ng mga arkeologo na pinamumunuan ni Dr. Robert Fox noong 1956. Ang paglalarawan ng mga unang cavemen sa Europa, ang mga magsasaka na nagtatanim ng mga berdeng pananim at gumagamit ng palayok at iba pang kagamitang bato ay hindi gaanong naiiba sa paglalarawan ng unang sinaunang tao sa Bicol. Ang pinakamatandang relics ng tao ay natagpuan noong 1977 ni Mrs. Mary Leakey, isang British lady archaeologist, sa ilalim ng abo ng bulkan sa Latolil sa Tanzania, Africa. Ang mga labi ay binubuo ng ilang ngipin at buto ng panga ng isang may sapat na gulang, mga 3,700 taon na ang nakalilipas. Ayon kay Absalon Empleo, isang investigador ng Commission on Human Rights sa Sorsogon, na gumagawa ng pagsasaliksik sa kasaysayan ng bayan na ang isa pang sinaunang libingan na nagbunga ng 2,000 taong gulang na artifact ay natuklasan sa San Juan, Bacan, Sorsogon. Ang mga artifact na ngayon ay nasa National Museum sa Maynila ay ibabalik sa Bacan kapag natapos na ang pagtatayo ng bayan ng isang museo para sa mga cultural treasures. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, pindutin rin ang notification button, para ma-notify kayo kung may bago tayong video, follow din ang ating Facebook page, nasa description ang link. Diyos mabalos po.